Hi guys! So, back na naman ako. So, ito na ang pangalawang video ng YouTube channel ko. At sorry kung ganito yung mukha ko kasi kakaligo ko lang. Actually, nag-swimming kami dito sa farm. Farm resort namin. So, ito, basa pa rin yung buhok ko. Tapos kakalagay ko na ng pulbo. Anyhow, pinaka-point ng video ito ay tayo ay mag-unboxing! Sa totoo lang, dapat pangatlo ko tong video. But, new beginning, dapat yung mga new muna yung mga papakita ko sa inyo. So, yung stitch along or sal, gagawin kong third video. Makikita nyo baka next week pa. Ganon. Kasi edit ko pa. So, ayan. We are gonna do an unboxing. So, syempre, cross-stitch materials to, in-order ko online. Ayan. Kakakuha ko lang sa LBC ngayong umaga. So, ito ay binili ko siya nung teka lang. Check natin sa rabbit hole. So, binili ko siya ng August 5 and I received it on August 10 actually. So, August 10 ngayon, ito, film ko itong video to. August 10. And the reason also kung bakit nag-swimming kami is yung tita ko, birthday niya. Tapos, ayun, nag-celebrate kami. Tapos, ngayong kakaalis lang nila. Tapos na yung, yung kainan. Nag-swimming na sila. Tapos, hindi sila maingay. Actually, nauna lang akong tumaas eh. Nagsiswimming pa kasi sila. Kasi, excited ako na gawin ito unboxing. Basang-basa pa. Basa pa. So, ayan. Tara na. So, ito na siya. So, nabili... Sorry, cut niyo yung damit ko. So, ito ay nabili ko siya sa Facebook Seller Melinda Ang Domingo. So, ilalagay ko lang sa description box below yung link ng Facebook niya, tapos yung link ng post niya kung saan nagpapagawa siya ng custom made cross stitch. So, ayan, na-spoil ko na. Ito ay cross stitch pattern. So, ayan, nilagyan ko na lang ng paper yung yung tracking number, tapos yung personal details. So anyhow, binayadan ko pa ng 70 pesos for cash on pickup kasi yung ginawa namin eh. Inaayos ko lang, making sure na so ayokong i-damage yung so ganito na lang gagawin ko. Baka kasi ma-damage ko. Yeah. Sorry about that. Walang COVID, okay? I have no COVID. Ito na nga. What? What? Oh my God. Ang dami. What? What is this? Ang dami. So, kita nyo naman, DMC thread, sobrang rami. Labas na natin sa packing. Bear with me. Actually, trial and error din to kung maganda ba yung boses ko sa isang video. Kasi yung it's either magagawa ko ng stitch along, that's voice over, or talagang real voice ko on the video. So ito na, I don't like, ayoko yung
magulo. So, yan. Oh my God, ang rami! Ang rami! So, ako na lang open. Excited eh. So, ito I think it's DMC. But, what? What? Nani? Free kit? Okay, mamaya natin yan. So, may free kit silang sinama. What? Oh my God. Pero wala naman, dito sa Inorder ko, wala naman siya yung mga color like yung lemon. So, wala siya dito. Yeps, wala. So, ito kasi, papakita ko mamaya yung papakita ko mamaya kung ano ba itong picture. So, ito muna ay 4 counts. Aida fabric. Oh my God. Ang laki niya. Well, bumili ako dati ng 11 count Aida fabric, 1 yard. So, mas malaki pa dito. Siyempre, 1/2 to. So, kalahatin, isa pa nito na 1/2. Pero, like, tignan nyo lang. Tignan nyo. Ito ay 11 count Aida fabric. And this one is 14 count Aida fabric. So, I know. Tama, 14 count ba ito? Nasaan na yung ano ko? Here. Kung naalala nyo ito yung butterfly na ginawa ko on my previous and very first video. Pinakita ko to. So, ito yung pinakaunang cross-stitch project na natapos ko. So, this is 14 also. Nasaan na yung mga ano? Yeah. Okay. Ito. Yan. Cut in Moonlight. This, sigurado na ako. This is 11 count Aida fabric. So, ganyan siya kalaki. Habang 40, side by side sa 14 count Aida fabric, talagang mas malaki to. So, you could say first, no, it's not my first. Kasi meron na kasi akong tingnan mo. Meron na akong work sa 14 counts. Pero, this is my first time buying na ganito kalaki. Kasi sa akin, mamalit lang ata nung binili ko last time. So, this is my first time buying this one big chunk. 14. So, you might be wondering, bakit ang laki ng, bakit kasama malaki? It's because, sorry na lang kung malakas yung mga nando sa background ko. Okay. This is yung custom pattern. Check ko lang kung nandito ba yung picture ng sinend ko kay Seller Melinda. Ay, wala. Okay. Aha lang yan. Kaya i-stay lang muna natin. So, papakita ko na sa inyo kung ano ba yung sinend ko kay Seller Melinda. So, this one. It's a photo of me. Of course, nandiyan ako yung chubby one. Tapos, yung maliit doon na bata, that's AJ. So, hindi yung AJ na tinutukoy ko, hindi yung sa last video ko na nakita nyo. It's not Ashley Janelle. AJ is Ariana Joy from my father's side. Ashley Janelle is from my mother's side. So, this is me.
Ako si Crystal Jean, tapos yung pinsan kong si AJ, and then yung grandmother ko na si Mama Tu or Mama Marilyn, yung tawag namin. Mama Tu kasi yung tawag namin kasi yung mommy naman yung tawag namin sa lola ko from my mother's side. Mama Tu and Papa Tu naman yung grandparents ko from father's side. So picture to ng Mama Tu ko. And actually, if you get the point, yung Mama Tu from my previous video, si Mama Tu, she died due to asthma on this year lang, April 15 siya namatay. So it's not because of COVID, because sa asthma. So asthma run on our family blood. Ako, tapos yung mga kapatid ko, may asthma din. So, pero hindi naman ganun ka-severe. So, yung sakit na yon is na kay Mama Tu namin na nakuha yung trait na yon. So, she died due to asthma. Tapos, that's not the only sad part. First of all, she died, dead on arrival on the hospital. Second is April 17. So, April 15 siya namatay. Tapos, April 17, birthday ng pinsan kong si AJ. So, alam niyo na kung gaano kasakit nung nalaman namin. Kasi nung nalaman namin, nandun ako sa Manila. And si Mama Tu and si AJ, taga Isabela kasi sila. So, yun nangyari, umuwi kami dito sa Nueva Ecija para iwanan kaming magkakapatid dito sa grandparents from my mother's side. Kaso, gusto kong sumama sa kanila. Kasi, at least, one last time makita ko ulit si Mama Tu. Pero, that's the third saddest part is because hindi pa ako legally allowed. Because 17 years old pa lang ako doon. Although, mag-18 na ako nung June 23. So, hindi ako nakasama sa funeral ng grandmother ko. And ever since I started stitching, ever since nung namatay siya, I've always wanted a remembrance. Hindi lang sa photo. Kasi I'm afraid na mawala bigla yung Facebook account ko. Baka ma-hack. Tapos ganon. Tapos naisip ko, i-cross stitch yung yung photo niya. Kasama ako. Tapos kasama si AJ. And this is it. Finally, my chance. Nakakita ko ng seller na gumagawa ng custom na pattern dito lang sa Pilipinas. And then, nagpagawa ako ng pattern worth, that's 18 pages. Included na yung mga included na itong mga DMC threads at yung fabric. This is worth 2,070. Actually, dapat 2,090 pagkasama yung needles. So, ito, papakita ko dito yung counting kung magkano ba sila each. Okay. So, ayan. Actually, sinendan din ako ni Seller Melinda ng PDF file nito. Pero maganda din naman kung na-print out. So, I'm really thankful kung baka pag nawala ako ng isang page nito, kaya nalukot, nasira, hindi na makita. Meron ako ulit, may pagkakakitaan ako na PDF file sa Gmail ko. So, kompleto. Hopefully kompleto. I'm actually gonna check kung kompleto ba siya. So, away with the sad moment, I want na gawin itong cross stitch with happy. Kasi sa picture nga namin na kina-cross stitch ko yung pattern is happy kami, happy. So, kasi nasabi niya na bakit di ka na lang pumili ng mas magandang picture. Pero, I want to go back to the time na I was still young. Yung gusto kong makita yung sarili ko in her arms. Not just me, pati yung pinsan ko na hindi ko naman madalas makita kasi nga dahil sa lockdown, hindi na kami nagkikita, hindi ako makapunta sa Isabela. And even though I'm 18 years old, hindi nga kami makauwi ng Manila. Pupunta pa kaya ng Isabela. Diba? So, ayan,
enough chit-chatting about that. Let's check kung yung 52, yes, this is 52. Lalagyan ko na number. This is 52 DMC, kung kumpleto ba sila. So, checking time. I'm gonna use a pencil on this one. So, ayusin na lang muna natin. Yeah. Opening this. Ang rami talaga. Oh my God. So, I'll just keep this by the side yung this one. So, dito ko ilalagay. Actually, hindi naman sa bumili ako ng paglalagyan niya. I made my DIY do-it-yourself na ganito. So, baka mamaya. I'll try mamaya. So, kung kaya bang ilipat siya dito. Ewan ko kung anong tawag dito. Ano ba yung tawag dito? Ano ba yung tawag dito? Nakalimutan ko. Pero yan, lalagay ko na dito. Okay, first is strands. Wait, what? Ilan to? This is 3, 7, 5, 6. 3, 7. Oh, magkakaiba sila. What? Magkaiba tong color na to. What the fudge? Magkamukha sila. Oh, 762. Oh, dalawang 762. So, in 762, nakita ko na siya. Dalawang skein siya. 762. So, may dalawang skein din pala. Okay. Tignan muna natin dito yung mga kaguluhang kagamitan. So, 762. Let's find it. Ito yung pangalan. 762. Dapat dalawa siya. Wait, where? 762 meron. So, i-voice over ko na lang sa part ito kasi tapos i-fast forward ko para naman hindi kayo ma-bored. So, ayan guys, na-check ko na. Hindi kompleto. I mean, yung bilang kompleto siya, pero yung color, wala siyang 3773, pero yung pumalit sa kanya is 407. So, pakita lang dito. 407. So, dapat 3773 siya. Pinalit niya 407, tapos isang skein. So, gosh, ang rami. Bang makita na ilagay ko to dito. You know what? Wag na. Kompleto naman siya. So, goods tayo. We're goods. Ayusin ko lang itong mga gamit na to. Check ko kung kasya dito. Hindi kasya. Actually, kakasya siya pag itrim ko. Pero should I trim? You know what? I-trim ko na lang para kumasya. Just... yeah. Hold on. 3773. Sulat ko lang dito. Ginawa niya 407. 3773. 407. So, yan. 407. Anong kulay yung 407? Wala kang pang search. So, lalagay ko na lang dito. Dito. Kung ano yung 407. So, hindi siya desert sand med. Kung desert sand med ba yan, ibig sabihin mali yung 3773. So, fabric is Aida 14 white. Itong hull na to is 238 stitches width, tapos 254 height. So, 254 count yung height. So, doon, yung Aida fabric dapat about 17 width, tapos 18
18.7 inches. So, ganun. Dito na yung type niya. DMC naman lahat. Yung number. Yung chinek ko kanina. So, I checked. Ito yung number niya. Makikita nyo siya dito sa part na to. This one. Tapos yung ilan. Iisa lang dito yung merong 3. So, that's 939. Tapos yung wala tayo is yung 3773. Isa lang dapat skein. So, kaproblema. Pero okay lang. Basta kompleto yung kompleto. Ang ganda din naman nilagay ng yung Seller Melinda. She put my name. So, so ito na. I-trim ko na lang dito para kumasya siya dito. Kasi, instead of, like, nakikita naman sa mga floss tubers ay meron silang sariling paglagyanan. Parang own. Ayoko namang gumawa. Magsasayang lang ako ng mga gamit, mga pera, ganun. So, ito, meron ako nakitang bag. So, kasya naman dito lahat. And, relatively kasya din to. Yeps, kasya din. So, ayan. Ayusin ko na lang to. Mamaya. Okay. Let's go to the next part of our video. Yung freebies. So, yan. Nakita nyo naman. Chun. So, ito. Nakalagay din dito. Actually, most of this meron ako. I think, yes, meron ako nito. Yay! Very good. Okay, very good. Okay. Oh my goodness. So, ganito pala yung mukha ng mga yan, na mukhang ganito. So, wala siyang color. Tapos, may half stitch. XX. Half stitch. Meron ka may half stitch. Back stitch. Oh God, hindi ko lang basahin to. Ano to? XS is cross stitch, half stitch, front stitch. So, wala namang nasabi patungkol sa French canard. Sana gusto ko yung sweet couple. First, thank you pa rin sa DMC. Ooh, cute. Pag-aaralan ko to. So, ito yung cross niya, cross stitch, tapos ito yung skein. Yes, that's the skein. Just checking. Cute niya kasi. Earrings? What? This is spear earrings. What? Cross stitch. Hindi naman cross stitch to ah. Crochet to. Thank goodness nag-crochet din ako. Tapos, ito ay knitting! Yes! Okay guys, just so you know, I do knitting. Pinakauna kong ginawa is knitting. I already know that. Tapos, I tried crochet. Yung crochet, actually, maganda tong share ko lang, is yung crochet, tinuro sa akin ni Mama too. So, that is, tapos itong cross-stitching is, yung tita ko yung nag-inspire sa akin. So, ayan na. Meron akong 5 freebies. Oh, 6 pala. 6. Meron 4 about sa cross-stitch. Isa sa knitting. Tapos isa sa crochet. So, ayun. So, that is all guys for the unboxing. So, yan ang sobrang dami, oh.
So, this time, hindi ko siya ibabobinated kasi I found out na pag madumi talaga yung kamay mo tapos ibabobinate mo pa siya, madudimihan. So, mas maganda lang if I do like this. Ito na lang. Yes. I'm gonna do this. Hindi ko na siya i-video kasi baka boring or kung gusto yung basta hindi ko nagagawin. Pero I will definitely do a stitch along Sal when starting out this pattern. So I'm gonna call it ano pong magandang itawag? A shot from the past. yung little sister ko. Oh no, tinatawag na ako. So, yan, ito na. Tinatawag na nila ako, kailangan nila ako. So, ayun lang guys. See you all in the next video. Bye!